Attention! Number 3. Inihahandog ang isang obra na pinamagatang ang gintong pamana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Juan, tumatanda na kami ng iyong inay. Kaya napapanahon na para ipamana namin sa iyo ang aming natatanging dito. Tamang iyong itay. Kaya Juan, hangarin namin na ito'y iyong pagyayamanin. Nay, tay, huwag kayong mag-alala. Hindi ko ito sasayangin. Bakit kailangan kong pumunta ng bukid para magtanim? Inay, itay, akala ko ba ginto ang ipapamana nyo? Juan, anak, di mo kami naiintindihan. Huwag na kayong magpaliwanag pa. Diyan na kayo. Ayoko ng ganitong buhay. Juan! Juan! Mula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Biso'y nagsimulang lumalim, pero ngayon ako'y matanda na. Noon na pahingin ng pagdungan, kasi lang Ano tong nagawa ko? Sa paghangad ko ng ginto, binaliwala ko ang aking magulang. Inay, itay, patawarin niyo po ako. Juan, anak, huwag kang mag-alala. Naiintindihan namin ang iyong ina. Siguro nga, di ka talaga handa. Inay, itay, patawarin niyo po ako. Simula ngayon, pagpupursige na po ako at papanayan kong hindi masasayang ang pamana niyo.
lubos na natutuwa at nagagalak sa'yo dahil talagang pinatunayan mong nagbago ka na. Kaya nga anak, dahil dyan, kami ay magdaraos ng isang pagtitipon Para magsaya at magpiesta na! Pagay Festival, asenso'y malasigin. Diyan Pagay Festival, manikan tuwing sigaw kami. Pagkalila, lahat tayo'y magkaisa. Malasigin ating mahal, ipagdiwang. Inay, itay, maraming salamat po dahil ginising niyo po ako sa isang katotohanan na hindi pala lahat ng ginto ay tinitimbang at kumikinang. Ang tunay na ginto pala ay titinang pag ito ay iyong pinagpursigihan at pinaghirapan. Itay, inay, maraming salamat po sa inyong gintong pamana. There you have it, ladies and gentlemen.